For today's video mga lalab, nanguha pala ako mga lalab ng puso ng saging. Sa likod lang yan ng bahay namin mga lalab. Nahiwa ko na po siya. Ayan, si Papa na yung nagganyan mga lalab. Pipigaan niya mga lalab. Ang purpose niyan is para matanggal yung kanyang pait. Ayan. Tinanggal na yung kanyang ano mga lalab, yung parang yung sabaw niya, ayan. Yung mga lalab, ano yan, puno yan ng lubi-lubi. Mostly, ang nakakaalam yan mga lalab ay mga taga-probinsya lang. Hindi ko alam yung iba kung alam nila yan. So ngayon mga lalab, nanguha si Papa ng nyog, ayan. Binabalatan niya ng mga lalabs. Nandiyan din yung kapatid ko mga lalab, nakatingin kay Papa. Yung pamangkin ko nandiyan na naman mga lalab, nakabantay na naman kay Papa yan mga lalabs. Ayun. Kung mapapansin nyo mga lalab, madami kaming manok sa aming bakuran. Ayan, tingnan nyo yan mga lalab, napakataba niya. No? Alam nyo mga lalab, ang pinapakain niya ni Papa ay mais. Ayan. O, tingnan nyo mga lalab. Oh. Pag-alagala lang yan mga lalab sa bakuran namin, hindi kami naglalagay ng manok sa kulungan. Hinahayaan lang yan namin mga lalab kung saan-saan sila pumunta yan. Kasi malawak mga lalab yung aming bakuran. So ngayon sa area na nga mga lalab, papaliguan ko muna. Tingnan nyo mga lalab yung book niya mga lalab. Oh. Nakatayo lahat. So ngayon si Papa, ayan, kinuha niya ng mga lalab yung ano nang libi-libi yung talbos. Ayan. Ang mga lalab, napaliguan ko na pala si Aliyah. Tingnan nyo mga lalab yung pagkadaldal ng bata na yan mga lalab. Oh. Nilalamig kasi yan mga lalab kasi napaliguan medyo mahangin sa amin eh. So yan mga lalab, nakabihis na siya mga lalab, nakarad siya mga lalab. O, tingnan mo, naka-smile pa yung baby ko. Napaka-cute. Tuwang-tuwa. Pero mga lalab, inaantok na yan mga lalab. Pinapatuyo ko lang talaga yung kanyang buhok mga lalab kasi after that, papatulogin ko na yan. Ayan, magtimpla na ako mga lalab ng kanyang milk. So ngayon by the way mga lalab, pumunta pala kami sa tindahan kasi may bumili mga lalab. Binigyan na namin yung ano bata. So ngayon mga lalab, nailagay na pala mga lalab yung puso ng saging, yung daw ng lubi-lubi, then sibuyas, bawang at luya, pati mga lalab yung tangla. At nilagyan din mga lalab ng asin para magkalasa. So after a few minutes pala mga lalab, kumukulo na siya mga lalab. Ayan na. Oh, konting kulo lang yan mga lalab kasi di naman yan gaanong matagal mga lalab kasi ano lang yan, malambot naman na yan eh. Alam niyo mga lalab sa probinsya mga lalab, pag masipag ka lang talagang magtanim mga lalab, marami kang aanihin ng mga gulay. Hindi mo na kailangan bumili mga lalab. Ayan. Mga lalab, maraming salamat pala sa inyong mga panonood dyan sa walang sawang support. Thank you for watching. Bye-bye.